Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Martes, December 16. Pagdaraos ng simbang gabi, nag-umpisa na. Balikbayan boxes na nagkatiwangwang sa BOC, ihahatid sa mga may-ari bago ang Pasko ayon kay PBBM. Industry-based technical education and apprenticeship, inaasahan magpapalakas sa countryside economy. Pilipinas, kinilala bilang Asia's best retirement destination. Alas Beach Volleyball Team, maglalaro sa finals ng 33rd SEA Games. Gabi pa lamang ng Lunes, December 15, napuno na ng mga deboto ang San Lorenzo Ruiz Chapel sa Santo Rosario, Apalit, Pampanga. Umabot ang mga mananampalataya hanggang sa labas ng simbahan upang makinig sa anticipated mass para sa simbang gabi. Alas 4 naman ng umaga ngayong Martes, December 16, nung opisyal na magsimula ang Misa de Aguinaldo. Sa kandating arayat, hindi alintana ng mga aglipayan ang malamig na simoy ng hangin sa unang araw ng simbang gabi sa Santa Rita de Casia Paris Church, Iglesia Filipina Independiente. Sa labas na ng simbahan, idinaos ang banal na misa dahil sa inasahang dami ng mananampalatayang dumalo. Maaga ring nagtipo ng mga devotee sa St. Catherine of Alexandria Parish sa bayan din ng Arayat para sa unang araw ng Misa de Gallo sa lugar. Matapos ang halos isang taon, asahan raw na matatanggap na ng mga pamilya ng OFWs ang higit 100,000 balikbayan boxes na naimbak sa Bureau of Customs dahil sa hindi pagbabayad ng ilang shipping company. Tiniyak ng Pangulo na may babalik ang mga kahon bago magpasko. Panoorin ang report ni Jody Mercado. Nasa tinatayang 130,000 balikbayan boxes ang may babalik umano sa mga nagmamay-ari bago magpasko. Ito ang inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. itong Martes, December 16 sa inaugurasyon ng mga bagong pasilidad sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sa Pasay City. Sinabi ng Pangulo na kasalukuyang pinoproseso ng Bureau of Customs o BOC ang anggarang pagpapalabas ng humigit kumulang 130 container vans na naglalaman ng mga balikbayan boxes na ipinadala ng mga overseas Filipino workers, ngunit naiwan at hindi naasikaso sa loob ng halos isang taon. Ayon kay Marcos, ipinadala ng mga OFW ang kanilang balikbayan boxes patungong Pilipinas, ngunit nabigong bayaran ng mga shipping company ang kaukulang singil, dahilan upang maimbak at maiwang nakatiwangwang sa BOC ang mga kahon. Tiniyak ng Pangulo na gagawin ng pamahalaan ang lahat ng paraan upang mapabilis ang pamamahagi at may balik sa mga lehitimong may-ari ang mga balikbayan box na matagal nang nakastock. Sinabi rin niya na may ilang kahon na ring naihatid sa mga nakarehistro o natukoy na benepisyaryo. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Itinaas na ng BFP ang kanilang alert status upang masiguro na ligtas ang bawat pamilya sa pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Ang kabuuang detalye sa ulat ni Arlene Salonga. Inilagay na sa heightened o blue alert ang buong hanay ng Bureau of Fire Protection o BFP simula Lunes, December 15 at itataas ito sa full o red alert mula December 23, 2025 to January 2, 2026. Paliwanag ng ahensya, ang blue alert ay nangangailangan ng 50% attendance ng mga tauhan at paghahanda sa mga posibleng insidente alinsunod sa Incident Management System. Habang ang red alert ay nangangailangan ng 100% attendance upang agad na makaresponde sa anumang sakuna o emergency. Sa ilalim ng red alert, kailangang manatili ang mga tauhan sa kani-kanilang tanggapan o istasyon para sa 24-hour monitoring. Suspendido rin ang lahat ng leave applications maliban sa sick leave. Bilang bahagi ng Oplan Paalala Iwas Paputok, magde-deploy ang BFP ng humigit kumulang 32,000 tauhan sa lahat ng regional, provincial, district, city at municipal stations sa buong bansa. Layunin nitong paigtingin ang kamalayan ng publiko sa fire safety ngayong holiday season. Sa ilalim ng Oplan Paalala, magkakaroon ng strategic deployment ng fire trucks at ambulansya, magsasagawa ng information campaign at pinalakas na fire safety inspection sa mga paputok, electrical decorations, manufacturing, processing
at distribution facilities, mga high-risk establishment at transportation hubs. At mayroon ding magbabantay sa mga itinalagang lugar para sa community fireworks display. Bukod dito, aktibo rin ng BFP Public Information sa social media gamit ang reels, audiovisual presentations at posters. Samantala, hinikayat ng BFP ang publiko na suriing mabuti ang mga dekorasyon sa bahay, magtalaga ng responsableng tao sa gawaing bahay, at sundin ang lahat ng batas kaugnay sa paggamit ng paputok at pyrotechnics. Sa ganitong paraan daw, mapapanatiling ligtas ang bawat pamilya at komunidad ngayong holiday season. Kasama si Jody Mercado, Arlene Salonga, CLTV 36 News. Samantala, namahagi ang City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO ng libreng helmet sa mga motoristang dumaraan na walang suot o may sira na helmet sa Tagulod Rotonda, City of San Fernando ngayong Martes, December 16. Ayon kay si POSCO Focal Person Darius Hizon, layunin ng pamamahagi na naprotektahan ang mga motorista, subalit hindi rin sila nakakalimot manita at magpaalala upang masiguro ang kaligtasan sa kalsada. Aniya, tinitikitan pa rin ang mga ito kung mayroong nilabag na violation. Samantala, posible namang tumagal ang inisyatibang ito hanggang sa Miyerkules, December 17 ayon kay Hizon. Kasabay ng helmet distribution, namahagi naman ang ama ni Darius na si City Councilor Angelo Hizon ng pamaskong handog gaya ng ham para sa mga pumapasadang jeepney drivers sa area. Achuta mo po ngayon aldo ngayon ngayon Tagulod ngayon Rotonda. Kasalukuyan po ingagawan tamo ita pong POSCO sa Pasko ne achuta mo ngayon para aliman yakap nune manye regalo karen kay katamong kabalen ne kare po kasyudad tamo na detang mangailangan mo naman detang less fortunate ne po paretang isipan mi nga adinan mo naman naman po sabihin na detang mangailangan ila mo didinan so nino po retang akakit mi na talagang pwede mo naman adinan it's because balo mi in Pasko it's all about gift giving, it's about love ne na emi kakalingon mo naman so naman po may kalingon kaya kami nga pamanyakap siya pwes nung mag-violate siya ne kailangan na matiket siya panguhin o medina niya pamuhin violation and at the same time detang akakit ming detang helmet na nala mga kaing safe balo ming gamitan so papalitan mila naman because of syempre ingkay na tamo ken is ingat bukas si tamo naman tingki katamong departamento itang maging safe la ding kaya katamong magday king dalan tamo po Balengaya pong kapilangan ito. Ini po mayari baka hanggang bukas po. So at lula po sector din from north, north sector, central sector and pong south sector. Okay po. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Itinuturing na mahalagang economic engine ng countryside development ang patuloy na paglakas ng real estate industry. Kaya naman isinusulong ng ilang business leaders sa Pampanga ang mas matibay na pamumuhunan sa edukasyon, partikular sa industry-based technical education and apprenticeship or ITEA. Narito ang ulat ni Paulo G. Santos. Sa pagbubukas ng taong 2026 budget deliberation, ang sektor ng edukasyon ang siyang nangunguna sa pinakamalaking alokasyon. Isang desisyon alinsunod sa saligang batas na sinasabing sumasalamin sa pagnanais ng pamahalaan na itugma ang paggasta sa pangmatagalang human capital development. Ayon sa Department of Budget and Management o DBM, ang pondo ng Department of Education ay inaasahang makatutulong sa pagpapatayo at pagsasaayos ng libu-libong classroom facilities, pagdaragdag ng teaching workforce, lalo na sa mga underserved na komunidad. Kasabay nito, marami ang nagpahayag ng pag-asa na ang mas mataas na pondo sa edukasyon ay may direktang epekto sa paglago ng pagkakataong pangtrabaho at pagsasanay. Isa rito ang ITEA program na naglalayong magbigay ng in-demand at industry-aligned technical
at apprenticeship training na kritikal sa paghubog ng mga skilled workforce, mga kasanayang hinahanap ng mga employer sa real estate, construction, teknolohiya at iba pang sektor. Music to our ears are the infrastructures that go into the area. Because with all the access, different modes of transportation, the property becomes prime. Ayon kay Architect Nestor Mangyo, dating presidente at direktor ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM, ang pagsulong ng mas maayos na infrastruktura mula railway system hanggang transport connectivity ay nagbibigay ng industriya kung saan inaasahan ang malawakang economic ripple effects. Dagdag pa niya, ang mas mataas na sales performance sa real estate ay indikasyon na lumalaki ang workforce at lumalawak ang industriyang ito, lalo't maraming manggagawa ang lumilipat mula Metro Manila papuntang mga regional hubs dahil sa congestion at mas maayos na opportunities. Their sale last month was 1 billion. And their target for this year was 18 billion. But I think they would come close to it. Mga uling ka nung kulang no inventory, kulang no inventory pa sa sali, which is a good problem. Siguro naman may less than 15 billion, which is more than a billion a month. So people are starting to move to countryside from, let's say, Metro Manila because of the congestion, the pollution, the traffic. And all roads literally lead to Pampanga and Region 3. Ayon kay Mangyo, ang Central Luzon, partikular na ang paligid ng Metro Clark at iba pang economic zones ay patuloy na nagiging economic hotspot dahil sa lumalaking demand sa housing, logistic at commercial real estate. Isang trend na sumusuporta sa datos na nagpapakita ng regional real estate activity at workforce mobility sa bansa. Samantala, sa kinilalang most outstanding Kapampangan na si Joliver Mapiles, hindi lamang tradisyonal na classroom education kundi pati na ang industry-aligned technical training gaya ng ITEA, dapat mag-invest ang gobyerno. Ito'y upang mahubog ang workforce na tugma sa pangangailangan ng mga industriya tulad ng real estate, logistic at teknolohiya. Ito rin ang itinuturing na tugon sa global at digital economic shift kung saan higit na hinahanap na in-demand ang kasanayan gaya ng digital literacy. Alam niyo po, it's very important na malaki ang pondo ng gobyerno natin sa education. Pero siguro, let's concentrate din on educating the uneducated. Yung mga kababayan nating, ayun nga, hindi nakapagtapos ng elementary, high school, or gusto nilang mag-college, siguro maglaan tayo ng pondo doon para magkaroon sila ng lakas ng loob. Whether we like it or not, kasi requirement ng mga korporasyon, ng mga kumpanya, ng mga college graduate yung kanilang i-hire. Why not spend money para lalo pang mapaigting yung programa na alternative learning system at yung tinatawag na ITEA program. Ayon kay Mapiles, mahalagang makasabay ang pagtuturo ng mga kasanayan sa mabilis na pag-usbong ng teknolohiya at 24/7 online opportunities sa pamamagitan ng mga espesyal na training tulad ng ITEA. Mabibigyan umano ng access ang mas maraming kababayan sa online literacy, brokering at iba pang kasanayang may kaugnayan sa real estate at marketing. It's more of leadership program, selling capabilities, social media presence, at iba't iba pa na related sa real estate. At ngayon, binibigay mo muna ito na libre. Yeah, it's free for the Mapiles Group right now, and maybe in the future, sa tulong ng lahat ng stakeholders, baka mas lalo pa nating mapalakit, mapalawak itong ating programa. Ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA, ang sektor ng real estate at ownership of dwelling ay bahagi ng serbisyong sektor na nag-ambag ng humigit kumulang na 4.1% sa Gross Domestic Product o GDP ng bansa sa pinakahuling GRDP breakdown ng taong 2024. Ayon sa mga eksperto, ang mga datos na ito ay nagpapakita na hindi lamang simpleng negosyo ang real estate. Isa itong malakas na economic engine na nagbibigay ng trabaho, kita at kapital sa bansa, lalo na sa mga regional growth center tulad ng Central Luzon. Paolo G. Santos, CLTV News.
Dalawang bagong opisyal ng Department of Public Works and Highways ang formal ng iniluklok sa 1st District Office ng Bulacan ngayong araw, habang binibigyan diin ng DPWH ang agarang solusyon sa matagal ng problema sa pagbaha sa lalawigan. Narito ang report ni Raymond Tasoy. Inanunsyo ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang pagtatalaga ng dalawang bagong opisyal sa 1st District Engineering Office ng DPWH sa Bulacan. Sa isinagawang pulong sa DPWH District Engineering Office sa Lalawigan, formal na tinanggap ni Dizon sina Officer in Charge District Engineer Kenneth Fernando at OIC Assistant District Engineer Paul Lumabas. Ang dalawa ay parehong nagmula sa DPWH Central Office sa Port Area, Manila. Ayon kay Secretary Dizon, buong suporta ang ibibigay ng kagawaran sa mga bagong itinalagang opisyal, kasabay ng hamon na tugunan ng matagal ng suliranin ng pagbaha sa Bulacan. Aniya, inaasahan ng mga bagong leader bilang fresh blood na mangunguna sa paghahanap ng konkretong solusyon sa mga problemang matagal nang kinakaharap ng lalawigan, katuwang ang Technical Working Group ng ahensya. Binigyang diin din ng DPWH Chief na ang pangunahing kailangan ng mga residente ng Bulacan ay agarang solusyon sa mga paulit-ulit na problema, partikular na ang pagbaha na nararanasan umano ng mga mamamayan sa halos kalahati ng taon. Dagdag pa ni Dizon, simbolo ang bagong pamunuan ng 1st District na mga pagbabagong nais isulong ng pamahalaan at ng Pangulo sa loob ng DPWH. Tiniyak din niya na susuportahan ng buong ahensya ang bagong liderato upang maisakatuparan ng mga kinakailangang reforma. Si Fernando ay 10 taon na nagsisilbi sa DPWH at kabilang sa ikalawang batch ng Cadet Engineering Program ng ahensya. Samantala, si Lumabas ay nagmula naman sa Public-Private Partnership Service ng DPWH Central Office. Nagpaalala rin sa Secretary Dizon sa dalawang bagong opisyal na huwag sundin ang naging gawin ng mga dating namuno sa tanggapan. Aniya, mahalagang gawin ng tama ang mga hakbang at magpatupad ng pagbabago upang maiwasan ang mga pagkakamali ng nakaraan. Kasabay nito, inihayag din ng DPWH Secretary na magkakaroon ng malawakang reshuffle at paglalagay ng mga bagong opisyal sa mga kritikal na posisyon sa iba't ibang panig ng bansa bilang bahagi ng reforma sa kagawaran. Dito sa Central Luzon, nagbitiw na bilang Regional Director si Engineer Rosaler Tolentino ayon kay Dizon. Papalitan siya ni retired Army General Romel Telo. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Patuloy pagpapatupad ng pamahalaan ng mga hakbang kontra African Swine Fever. Iniulat na Malacanang ang positibong resulta ng pagpabakuna sa mga baboy sa ilang bahagi ng bansa. Bukod dito, iniulat din ng palasyo ang pag-usad ng mga programang pang-agrikultura ng administrasyon na layong palakasin ang mga kabuhayan ng mga magsasaka. Epektibong naipapatupad ang kampanya ng pamahalaan kontra African Swine Fever o ASF sa tulong ng mga hakbang ng Department of Agriculture o DA, partikular ang pagbabakuna sa mga baboy. Ibinahagi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro nitong Lunes, December 15, na italang 90% effective ang vaccine na ginagamit sa paglaban sa ASF. Batay ito sa ulat ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. hinggil sa resulta ng mga pagbabakuna sa mga malulusog at ASF negative na baboy na isinagawa sa ilalim ng programa ng pamahalaan. Ani Castro, iginatawa ng Pangulo ang datos sa senyales na nananatiling kontrolado ang ASF sa bansa. Gumamit ang DA Bureau of Animal Industry o BAI ng AVAC Live Vaccines kung saan umaabot sa halos 250,000 baboy ang naturukan ng gamot sa 12 semi-commercial farms, 9 na smallholder farms at 1 government-operated farm. Isinagawa ang pagbabakuna sa mga lalawigan ng Batangas, Rizal, Laguna, Bulacan, Tarlac at Pampanga. Batay sa ASF data ng BAI na inilabas noong December 11, may 31 barangay sa 6 na rehiyon ang kasalukuyang may active case ng ASF, kabilang ang Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Mimaropa, Eastern Visayas at Soc-Sargen. Samantala, sa mas malawak na usapin kaugnay ng agrikultura, inihayag ng palasyo na nasiyahan daw si PBBM sa mga nagawang reforma at pag-usad ng naturang sektor, lalo na sa mga programang nagpapalakas sa kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda. Kabilang dito ang pagtatatag ng 33 Agri-Food Hub Units sa Pampanga, Quezon, Camarines Sur at Bukidnon.
Layo rin daw nitong palakasin ang ugnayan sa pamilihan ng mga produktong agrikultural at mahabuti ang kabuhayan ng farmers at fisher folks. Inilunsad din ng administrasyon ang 145 rice processing system sa buong bansa, kung saan 127 rito ang natapos na at 18 ang kasalukuyang ginagawa. Inaasahan namang magbubukas sa January 2026 ang isang mega cold storage facility sa Pili, Camarines Sur, habang 33 iba pang lugar sa bansa ang nakatakdang pagtayuan ng karagdagang cold storage facilities. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Kasabay ng holiday season, sinuri ng DOH Central Luzon ang kahandaan ni Johnny Villanueva General Hospital o JVGH sa Bukawe, Bulacan hinggil sa fireworks-related injuries ngayong Martes, December 16. Pinangunahan ni DOH Regional Director Dr. Corazon Flores ang monitoring visit kasama si JVGH Medical Center Chief Dr. Renally Tungol upang tiyakin na handa ang pasilidad, medical equipment at health personnel sa posibleng pagdami ng mga pasyenteng mabibiktima ng paputok. Bahagi ang monitoring sa Ligtas Christmas campaign ng DOH nagtataguyod ng healthy at safe na pagdiriwang ng Kapaskuhan. Ang JVGH sa pinakamalapit na ospital sa North Luzon Expressway. Manatili nakatutok para sa iyo pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Matapos makatanggap ng mga reklamo, naglabas ng bagong memorandum circular ang LTFRB para pansamantalang bawasan ang surge pricing ng mga ride-hailing services ngayong holiday season. Si Jody Dizon Mercado ang magbabalita. Nagpatupad ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB ng pansamantalang pagbawas sa surge pricing ng mga ride-hailing service tuwing rush hour ngayong holiday season. Ayon kay LTFRB Chairperson Vigor Mendoza II, epektibo ang bagong patakaran sa kasagsagan ng Pasko at Bagong Taon mula December 17 hanggang January 4, 2026. Tugon daw ito sa reklamo ng commuters at sentimiento ng TNVS sector alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Transportation Secretary Giovanni Lopez na maglatag ng malinaw na patakaran sa pagkukwenta ng pamasahe. Patuloy ding pag-aaralan ng LTFRB ang implementasyon ng surge pricing kabilang ang mga umiiral na alituntunin, regulasyon at mga legalidad kaugnay ng fare matrix ng TNVS. Paliwanag ng opisyal, ang surge pricing ay orihinal na idinisenyo upang balansihin ang supply at demand at hikayatin ng mas maraming driver na pumasada sa oras at lugar na mataas ang demand. Subalit dahil sa kakulangan ng malinaw na pamantayan sa pagkukwenta nito, dumami ang reklamo mula sa mga pasahero. Sa ilalim ng LTFRB Memorandum Circular o MC 2019-036, ang surge pricing ay hindi dapat lumampas ng doble sa base fare. Ngunit walang malinaw na gabay sa aktual na pagkukwenta. Bonsod nito, inilabas ang MC 2025-056 upang magbigay ng win-win solution para sa kapakanan ng parehong commuters at TNVS drivers. Sa bagong patakaran, ang surge pricing ay hindi dapat lumampas sa per kilometer rate at per minute charge ng TNVS fare matrix. Upang maprotektahan ng kita ng mga TNVS driver, malinaw ding itinakda ng LTFRB na hindi maaaring kumuha ng bahagi o komisyon ang mga transport network companies o TNCs mula sa surge price. Inatasan ng mga TNVS operator at TNCs na ayusin ang kanilang fare computation systems bago o sa mismong December 17, 2025 upang masunod ang bagong patakaran sa surge pricing. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Kinilala ang Pilipinas bilang Asia's Best Retirement Destination sa prestihiyosong 11th Tripzilla Excellence Award ayon sa Department of Tourism.
Patunay raw ito ng lumalaking reputasyon ng bansa bilang isa sa mga nangungunang destinasyon para sa mga retirees sa buong mundo. Ayon sa ahensya, hindi lamang magagandang tanawin ang nakakaakit sa retirees kundi pati na rin ang mainit na pagtanggap at kultura ng malasakit ng mga Pinoy sa mga dayuhan. Binanggit din ng DOT na patuloy nilang paigtingin ang mga programa at serbisyo para sa mga retirees, kabilang na ang mga Special Resident Retirees Visa o SRRV program na pinaigting ng Kagawaran at Philippine Retirement Authority o PRA. Inilunsad ng PRA ang kampanyang We Care o ang We Create an Amazing Retirement Experience upang mas mapalawak ang bahagi ng bansa sa global retirement market. Umaabot na sa higit 83,000 ang SRRV holders sa bansa ngayong taon ayon sa DOT. Samantala, clemency o pagpapagaan ng sentensya sa overseas Filipino worker na si Mary Jane Veloso na higit isang dekada na nakakulong dahil sa kasong may kaugnayan sa iligal na droga. Inihain ang resolusyon ng Gabriela Porteles, Representative Sara Elago bilang hakbang para wakasan ang matagal ng pagdurusa ng isang kinikilalang biktima ng human trafficking. Binibigyan diin sa panukala ang makataong konsiderasyon at obligasyon ng Estado na protektahan ang mga Filipino migrant workers na nalalagay sa panganib sa ibang bansa. Ayon kay Elago, ang patuloy na pagkakakulong kay Veloso ay napapalalim lamang sa kawalan ng hustisyang dinanas niya sa loob ng maraming taon. Iginiit din niya na may kapangyarihan ng Pangulo alinsunod sa saligang batas na magbigay ng clemency nang hindi nilalabag ang umiiral na kasunduan ng Pilipinas at Indonesia hinggil sa paglipat ng mga bilanggo. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Pilipinas si Veloso matapos ang halos 15 taong pagkakakulong sa Indonesia. Nakapiit siya ngayon sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong habang hinihintay ang desisyon ng ehekutibo. Sa ibang balita, opisyal lang sinimula ng 33rd Asia Pacific Regional Scout Jamboree sa pamamagitan ng isang grand opening ceremony na ginanap sa Botolan, Zambales itong Lunes, December 15. Ang makasaysayang seremonya ay nagsilbing panimula ng isang linggong selebrasyon ng pagkakaibigan, kultura at pagkatuto sa ilalim ng kilusang scouting. Lain ng Jamboree na higit pang palakasin ng disiplina, kakayahan sa pamumuno at diwa ng pagkakaisa ng kabataan sa Asia-Pacific region at sa iyo pang panig ng mundo. Dumalo sa opening ang tinatayang 24,000 scouts or scout leaders at volunteers mula sa iba't ibang lalawigan ng Pilipinas at iba't ibang bansa. Nakiisa mga kalahok sa mga inihandang seremonya na sumasalamin sa kasaysayan at mga pagpapahalagang isinusulong ng scouting. Kasama sa programa ang mga aktibidad para sa edukasyon, kultura at paghubog ng karakter ng mga kabataan. Ang Asia Pacific Regional Scout Jamboree ay tatagal hanggang December 21 at magsisilbi itong mahalagang karanasan para sa libo-libong kabataang kalahok. Manatili nakatutok para sa ibang mga balita ngayong araw. Mga kabalan, today pag-usapan natin ang lift na hindi mo kailangang itigil sa buhay mo. Dahil dito sa Skin Science and Beyond Aesthetic and Wellness Center, hindi uso ang magpahinga ka muna. Dahil dito, uso ang magpaganda ka at magpatuloy sa buhay. Papansin mo ba na haba pong nag-iedad tayo, bukod sa mga kinakain natin na may kaunting kemikal, medyo bumibilis yung ating pag-edad kahit na batang-bata tayo. Napapansin nila na medyo bumababa ang ating mukha, nagkakaroon ng fine lines and wrinkle, even at your very young age as 20s. Pero alam mo, merong isang magandang machine which is US FDA cleared and also dito sa atin, sa Pilipinas, ay cleared sa FDA. Ito ang tinatawag nating gold standard for non-surgical facelifting, which is Ulthera Prime. Ipinakikilala ng Skin Science and Beyond Aesthetic and Wellness Center ang kanilang Ulthera Prime machine, ang gold standard sa non-invasive skin lifting at tightening. Dahil gumagamit ito ng advanced ultrasound technology na direktang gumagana sa mas malalim na bahagi ng balat, kung saan nabubuo ang collagen. Ibig sabihin, hindi lang panlabas ang pinapaganda ng Ulthera Prime, kaya goodbye tusok,
goodbye downtime at hello sa mas defined na jawline, mas firm na leeg at mas lifted na face. Agad na makikita ang progreso ng resulta sa loob lamang ng 2 buwan at patuloy pa ang pagganda habang dumadami ang collagen. Ito pa ang good news. Hindi ito template beauty. Sa Skin Science and Beyond, bawat muka ay may sariling kwento. Bawat treatment ay personalized, maingat, at pinangungunahan ng mga lisensyadong eksperto na nakatuon sa pagpapalitaw ng natural mong ganda, hindi sa pagbabago ng iyong itsura. Sa Skin Science and Beyond, kadalasan, mas inuuna namin na makita ng personal ang mga pasyente na gustong mag-try ng Ulthera Prime. Ina-assess nating mabuti kung siya ba ay kakayanin niya yung dami ng mga linya na ibibigay namin sa kanyang mukha at gaano din kadami yung pangangailangan dun sa mga linya ng kanyang mukha at lifting. Kaya sa pagdating ng Ultherapy, makakasigurado kayo sa Skin Science and Beyond sa City of San Fernando, Pampanga. Dahil dito, hindi lang sila nagdadagdag ng bagong makina, nagtatakda sila ng bagong standard sa aesthetic care sa rehiyon. Say goodbye to needles, downtime, at complicated procedures. Dahil sa aesthetic center na ito, kumpiyansa ang mararamdaman mo sa bawat tingin sa salamin. This is the Ultherapy Prime brought to you by Skin Science and Beyond. Ang beauty na sumasabay sa'yo. Ako po si Reniela Tugay para sa CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kung hanap ninyo ay motor na moderno at ready sa long ride dahil sa comfort na dala nito, check out the all-new Harley-Davidson Revolution Max 1250. May 150 horsepower, 1,252cc V-twin engine at liquid-cooled system, power at performance ay isang makabago at matibay na makina. Plus, hindi na kailangan lumayo pa dahil available na ito sa Laos Auto Group. Panoorin natin ito. Good day po, ako nga pala si Miguel Victor Pama, isang sales executive dito sa Harley-Davidson of Pampanga. Ngayon ay ipapakilala kayo itong isang unit sa Harley-Davidson na ang Sportster S. So dito sa Sportster S, meron itong Revolution Max 1250 or meron itong 1,250cc. Tapos nagpapalamig dito is liquid cooled. Pagdating naman dito sa exhaust niya, huwag po tayong mag-alala kasi meron siyang heat guard kung sakali mang maging issue yung init. So sa wheels naman natin, meron siyang cast iron, harap-likod na merong stock tire na Dunlop Harley-Davidson Series Radial na sa harap is 160, 70, 17. Sa likod naman is 180, 70, 16. Pagdating naman sa fork natin is gumagamit siya ng 43mm inverted fork na merong preload at saka rebound adjustability. Sa likod naman, meron tayong monoshock with preload and rebound adjustability. So sa brakes naman natin, gumagamit tayo ng Brembo calipers, harap-likod, and syempre, hindi natin maaalis doon ang ABS for safety. So pagdating naman sa fuel natin, ang tank natin is merong fuel capacity of 11.8 liters with fuel economy na 20 kilometers per liter. Ang seat height naman is 765 mm, pwedeng-pwede sa mga average Filipino riders natin. And then, ground clearance is 103 mm. Pagdating naman sa foot control, naka-forward control siya. Kumbaga, cruiser na cruiser. Pero sports pa rin. So sa mga levers natin, yung sa clutch at saka brake lever is adjustable siya in 5 modes. Then, sa pagdating sa mga ilaw natin, all LED, harap-likod. Then, yung sinasabi natin is yung mga turning signal lights niya, meron siyang maliit na Harley-Davidson logo, which is mag-make pa siya ng mas premium feels. And then, pagdating sa rear view mirror natin, naka-bar end na siya.
Dun sa brake reservoir naman natin is branded by Brembo din. Dito sa left-hand switch natin, makikita natin dito yung low beam and high beam, kasama na passing light, cruise control, heated grips, then meron dito yung menu button, home button, then yung mga arrow natin buttons para sa itagel yung settings. Then dito rin makikita yung signal lights and busina. Pagdating naman sa right hand is nandito mismo yung modes, hazard light, kill switch, then yung ignition switch, then meron din tayo dito makokontrol yung sa cellphone navigation. So pagdating naman sa display natin, gumagamit na ito ng 4-inch TFT display na round. So yung round na yon, mas bagay na bagay siya sa mga classic katulad ng Harley Davidson. Pagdating naman dito sa tech nitong bike, meron tayong 4 riding mode. Road mode, rain mode, sport mode, and rider mode, kumbaga. Doon natin mako-customize yung bike which is depende sa preference ng rider. Then doon sa tech mismo, meron tayong Bluetooth connectivity and then meron tayong onboard navigation na pwedeng i-connect yung cellphone para kesa sa maglagay pa tayo ng mga cellphone holder, nandito na mismo sa display. Itong Sportster S pala natin ay gumagamit ng belt drive tapos yung shifting niya conventional lang, 1 down, 5 up. Ito po palang Harley Davidson Sportster S ay nagkakalaga dati ng 1,160,000 pero ngayon, nag-markdown tayo ng 966,000 na lang. Then may inclusions tayo which is 3 years free LTO registration, 1 year TPL, Laos Group Care roadside assistance, and 1 year HUG membership with roadside assistance throughout the Philippines. So mga gusto mag-inquire, you can contact me on 0928-550-3859 o kaya mag-visit sa page namin na Harley Davidson of Pampanga or magpunta dito sa showroom namin located dito sa Harley Davidson of Pampanga, Laos Group Complex, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Susubukang sungkitin ng Alas Beach Volleyball Team ang unang nitong gintong medalya sa SEA Games kasunod ng kanilang matagumpay na pagpasok sa gold medal match sa kauna-unahang pagkakataon. Naritong report. Maglalaro sa kauna-unahang pagkakataon ng Team Pilipinas sa gold medal match sa Women's Beach Volleyball ng 33rd edition ng Southeast Asian Games sa Thailand. Pinangunahan ng Alas Beach pair na sina Suni Villapando at Dij Rodriguez at ng Sipons duo na sina Cici Rondina at Bernadette Ponsanlaro matapos talunin ng Vietnamese rival para makuha ang pwesto sa finals ng torneo. Ito ang ika-4 nilang panalo sa laban, kaya't nakatitiyak na ang mga manlalaro ng Alas Beach na hindi bababa sa silver medal ang kanilang makukuha. Ito na ang pinakamagandang resulta nila sa kasaysayan ng SEA Games. Sa kanilang elimination round, tinalo nila Ponsa at Rondina ang Vietnamese duo sa 3 set sa scores na 21-18, 15-21 at 15-10. Samantala, nakipagsabayan naman sina Villapando at Rodriguez sa isa pa nilang laban at nakuha ang ticket sa finals matapos ang scores na 22-20, 19-21 at 15-10. Sa finals, haharapin ng Pilipinas ang defending champion na Thailand na nananatiling unbeaten matapos talunin ng Singapore sa kanilang elimination match. Magkakaroon din ng preview match ang dalawang bansa sa Miyerkules December 17 bago ang gold medal showdown sa Biyernes December 19. Matapos hindi makapasok sa podium noong 2023 SEA Games sa Cambodia, mas mataas ang target ngayon ng Pilipinas at determinadong makuha ang una nitong gintong medalya. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News. Isang malaking anunsyo ang bumulaga sa mga tagahanga ng Ben & Ben na tinatawag na mga liwanag matapos kumpirmahin ng drummer ng banda na si Jam Villanueva ang kanyang nalalapit na pagkala sa grupo sa darating na 2026. Alamin ang rason ng kanyang pag-alis sa Chika Express ni Danny Cagino. Isang group hug para sa mga liwanag.
Inanunsyo ng drummer ng sikat na OPM band na Ben and Ben na si Jam Villanueva na ang taong 2026 ang magiging huling taon niya bilang miyembro ng grupo. Sa isang Instagram post nitong December 11, ibinunyag ni Villanueva ang kanyang nalalapit na pag-alis sa grupong itinuturing niyang malaking bahagi ng kanyang buhay at karera. Tinukoy niya ang sarili bilang personang nagbibigay buhay sa single ng banda na Saranggola. In 2024, I got married. And in April of 2025, I injured my wrist. These two events have developed and strengthened my values and in turn redefined the life I see myself living. There's no easy way to say this. Next year, 2026, will be my last year with the band. Yes, ako yung Saranggola. And just like the song, the greatest and most important part of all of this is the friendships and relationships I've gained through it all. I hope to see you next year sa mga shows, events, and hangouts. Let's make next year a fun and memorable one. Love you, Liwanag. Dagdag pa niya, ang 8 taong pananatili niya sa Ben and Ben ay nagbigay daan upang higit na lumago at manghubog ang bawat miyembro. The band has been together for 8 years, 7 months and a few days. 8 years of playing, 8 years of challenges, 8 years of friendship, and 8 years of building and living life the way I dreamed of when I was a kid. As each year passed, we also grew as people, as individuals, living our lives in the pockets of time we had outside being a band, with each experience shaping us and allowing us to rediscover ourselves. Aniya, ang mga fans ang naging inspirasyon nila sa paglikha ng tapat at makabuluhang musika sa pamamagitan ng tunay na pagtanggap nila sa kung sino sila. Along the way, I learned many important and crucial life lessons. I gained deep friendships and a chosen family I know I will have and cherish forever. I learned the power of belief when our team, management, and collaborators would help push for projects and ideas that seemed impossible. But in the end, we were able to create great experiences because of everyone's teamwork and collective drive. I also saw the power of community, you, Liwanag, and how the collective love and appreciation for one thing, our music, can bring it to the furthest places and the most unexpected stages. Words can never express how deep my gratitude is for everyone on our team, our collaborators, and every single person who listens and connects with our music. We literally wouldn't have been able to do and keep doing any of this if it weren't for you. You encouraged us to create honest music by fully accepting our awkward and introverted selves and by just allowing us to be who we are. Patatandaan nitong Mayo, inanunsyo ni Jam ang kanyang dinaranas na decurve veins tendinosis at drummer's wrist na nakaapekto sa kanyang kakayahang tumugtog. Sumailalim siya sa operasyon at patuloy na nagpapagaling mula noon. Nabuo ang Ben and Ben noong 2016 na kinabibilangan ni Villanueva, kambal na sina Paulo at Miguel Benjamin Guico, Poch Barreto, Agnes Reoma, Andrew Depano, Tony Muñoz, Kiefer Kabugaw at Patricia Lasaten. Kilala ang banda sa kanilang mga hit na kanta gaya ng Maybe the Night, Lives at Katang Isip at marami pang iba. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Danica Gino para sa CLTV 36 News. Magandang hapon po sa ating lahat. Narito na po ang pinakahuling ulat panahon ngayong Martes, December 16, 2025. Sa kasalukuyan, shear line po ang nakakaapekto sa eastern section ng Northern at Central Luzon, samantalang Northeast monsoon naman po ang hanging amihan ang nakakaapekto sa natitirang bahagi ng Northern at Central Luzon, at easterlies naman po ang nakakaapekto sa natitirang bahagi ng ating bansa. Ngayong araw, makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at pulupulong mga thunderstorms dito sa Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora at Quezon dahil po yan sa shear line.
Maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dito sa Bicol Region, Caraga, Northern Samar, Eastern Samar, Samar at Leyte dahil naman po yan sa easterlies. Maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dito naman sa Davao Region, Sarangani, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi dahil naman po yan sa ITZZ. Pinag-iingat po ang mga ating kababayan sa mga nabanggit na lugar sa posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa dahil po sa katamtaman hanggang sa kumisang mga malalakas na mga pag-ulan. Sa Apayao naman, Kalinga Mountain Province, Ifugao at Nueva Vizcaya, maulap na kalangitan na may mga pag-uulan dahil naman po sa northeast monsoon. Pinag-iingat pa rin po ating mga kababayan sa posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa dahil po sa mahina hanggang sa katamtamang mga pag-ulan na kung minsan may mga malalakas din na mga pag-ulan. Sa Metro Manila, Ilocos Region, natitirang bahagi ng Cordilleras Region, natitirang bahagi ng Central Zone at Batanes, bagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulo-pulong mga mahihinang pag-ulan dahil pa rin po yan sa northeast monsoon. Wala din naman tayong inaasahang significant na impact sa mga lugar na ito. Sa natitirang bahagi ng ating bansa, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa ng mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dahil po yan sa easterlies. Pinapalalahanan pa rin ito ating mga babayan sa posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa kapag po meron tayong severe na mga thunderstorms. At yan nga po ang latest mula dito sa Pag-asa Clark Weather Station. Ako po si Rainier Agas, nag-uulat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagan detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook, CLTV 36 Official, CLTV 36 News. Sa X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami ka maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV 36 o tumawag at mag-text sa mga numerong 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Souza at 9 days na lamang po at Pasko na. Maraming salamat po.